Hi guys! So tapos na naman yung ating planting season for this year. Kung kita nyo, naligpit ko na lahat yung ating mga garden for this year. Empty na lahat. Kasi may plano akong baguhin yung ating garden for next year. I-expand natin yung ating area ng pagtataniman. At saka yung ating flower garden, babaguhin rin natin. Um, Tinanggal na natin yung mga tanim dito doon din sa gilid tinanggal na natin so marami tayong babaguhin next year dito na lang yung natira so ito na yung pinagtaniman natin yung naalala nyo dito yung ating eggplant at saka dito yung ating long beans so empty na so babaguhin natin itong area ng ating garden So i-move natin dito na section by next year. So ililipat natin ito by springtime. So dito yung area na gusto nating lagyan. So nandito na yung mga gardening items natin. Nilagay ko lang dito sa corner. Kung nakita niyo dito pa yung mga dahon, fresh pa yung iba. Ito ay yung raspberry. So ayan lang natin yan dyan. Kasi ikakat ko lang siya doon sa bottom. Ito na kasi yung stem niya. Tutubo ito by next year. So hayaan lang natin dyan. Tinanggal ko lang yung top. By next year, i-arrange natin itong garden area natin. Babagoy natin ito lahat. So maraming trabaho ang gagawin. Pero share ko lang sa inyo guys kung paano yung pagkukompose. Kasi lahat ng mga kinat natin ng mga tanim, kinukompose natin yan para by next year magagamit natin ulit. So, meron tayong composter. So, mga hindi nakakalam, uh, composter is available sa Home Depot. Meron akong composter dito. Tignan nyo. So, nandyan lahat yung mga dahon or mga nabulok bulok na mga bunga so nandyan na lahat yon so madidecompose ng siya over time para mayroon tayong additional lupa at saka pataba for next year para hindi na tayo bibili ng mga fertilizer so hindi na nagkasya nandito yung isang bin natin punong puno pa mangyayari pag madidecompose na yung iba dito katulad nito meron ng konting space ilalagay na naman natin yung mga fresh hanggang sa pababa lahat kasi yung kasi nandito naman sa kabilang area meron din tayong mga lupa dyan actually nasa baba din may mga fresh din yan na dahon So, nade-decompose din yan over time sa winter. So, spring, hopefully pagdating ng springtime by next year, pag natunaw lahat, is magde-decompose na siya. So, yan guys, ganyan ang pagko-compose natin ng ating mga dahon by uh, fall para makatipid tayo, number one, sa paper bag para sa mga dahon and also sa fertilizer natin for next year meron na kagad tayong reding fertilizer for the plants